Hello! Today I'm gonna be showing you how I organize my crafting materials. Specifically yung mga tela na meron ako. If you clicked on this video para makakuha ng idea how to organize your fabric materials efficiently, then you came to the right place. Keep watching and I hope you learned something. So before I get into the messy part, I'm gonna make this thing called a swatches catalog. Basically, dito mapupunta yung swatches ng bawat tela na meron tayo para mas madaling maghanap ng specific fabric in the future. I made this using recycled paper, but you can use any type of paper or board. Binutasan ko lang sa gilid, then binded them using these binding rings. Pwede rin kayong gumamit ng ibang fastener or pwede nyo rin tahiin. Tapos, nilabelin ko lang sa harap. I also just prefer calling it fabric mats inventory for no reason. Step 2. Para makita ko kung paano ko i-categorize lahat ng materials ko, nilabas ko muna lahat tapos sinort ko ng konti. I ended up with 2 reworks, 4 dolls and crafts, 4 tote bags, and 4 plushies. I actually have more lying around the house kasi wala na kasing space doon sa pinagsortan ko, kaya to follow na lang after ko matapos tong next step. Para to sa mga nanonood na upcyclables yung materials nila, ito yung mga lumang damit or ukay na di nabenta na gusto nating may patunguhan through our crafting. Ayun. Just to give you ideas, depende sa inyo kung alin pa rin yung itatabi nyo, pero what I did is tinanggal ko yung etiketa, zippers, buttons, mga dugtungan, tahian, laylayan, lining, minsan yung collar at sleeve ends. Tapos hindi ko kasi napakita dito sa red jacket na to, pero gumupit ako ng 1 by 1 from this jacket mismo. Tapos tinabi ko lang kasi ito yung bali magiging swatch natin para sa tela na to. Tapos diniskartehan ko lang kung paano mairo-roll yun ng mahigpit para pagka tinabi na natin sa storage natin, tipid lang siya sa space tsaka madali siyang makita. Dito sa part na to makikita nyo ayun sa gilid yung swatches na nakuha ko from each fabric. Tapos dito naman, ayun yung mga etiketa, mga ribbons, at buttons na nakuha ko. Day 2. Bali matagal na talaga itong mga tela na to sa akin. Mga tirang ukay nung 2013, 2014 pa. Matagal na talaga. Hindi na talaga siya mabenta, kaya sabi ko kay mama, gagawin ko na lang project. Hanggang sa nakalimutan ko na. Kasi paano nakalagay lang sila sa loob ng box, hindi ko naman sila laging nakikita. Tapos hanggang sa nabaon na sila sa limot. Ayos ba tayo dyan? Ha? Ayos tayo dyan? Kaya naisip ko rin itong project na to para lahat sila magamit ko. Yun palang maliliit na parang mga retaso or maliit masyado na tela, pero gusto nyo pa rin gamitin, pwede nyo silang ilagay dito sa mga gantong OPP plastic bags para hindi siya mahalo dun sa mga malalaking tela. Madali pa rin siyang makikita. Matapos ng madugong gupitan, rolyohan, plastikan, ayan, depende sa inyo kung paano nyo susort, pero yung pang dolls at pang crafts ko, sinort ko siya by color. Sorry sa nakakahilong time-lapse. Ito yung nagawa ko for around 3 days. Yung mga nagupit natin na 1 by 1 piece, didikitan natin doon sa swatches catalog. Depende pa rin sa inyo kung paano nyo i-categorize yung mga tela na yan. Pero ito yung first flip through ko kung paano ko siya inorganize. Ayan.
Pagkagising ko kinabukasan, naalala ko, meron pa nga palang isang bag na malaki at isang kahon sa labas na hindi ko nagawa. Kaya, ayun, ginawa ko muna yun para maiabol ko sa paggawa ng shelves, organizers. Ayan, eto, totoo na talaga to. So, yung mga ginamit ko lang na kahon dito, yung mga, ayan, LBC box or cargo box. Tapos yung iba, mga box na galing sa grocery. Stay a while, stay a while, stay a while. Stay a while, stay a while, oh. Stay a while. Tinignan ko kung ilang tela yung kasya sa isang box para malaman ko kung ilang box pa yung gagawin ko. Kinulang ako talaga ng box dito. Kaya yung mga parjas-parjas na nakita ko sa labas, ginawa ko na lang ng paraan para maging box din. Tapos pati yung TV box, nasira na rin. Ginamit ko na rin siya. Para malaman natin kung ano yung laman ng box na yun or anong kulay yung laman ng box na yun, ganito yung ginawa ko. Lang siya, plastic cover. Tapos, yun, parang maliit na board, manipis na board. Diyan natin ilalagay yung label. I-shoot yung label dun sa loob. Para sa Swatches catalog, nag-invento lang ako ng code for each fabric. Bale, it should be unique. Wala siyang katulad. Madali lang naman mag-invento ng ganito. Make sure lang na lahat ng tela merong code para hindi nakakalito. Dito sa maliliit na papel na to, lalagay din natin yung mga code na sinulat natin sa Swatches catalog. Ito yung ilalagay natin dun sa tela. Pwede kayong gumamit ng sticker paper para mas madali. Hindi nyo na gagawin tong tape technique. Pero na-realize ko kasi madaling matanggal yung sticker paper pagka nakadikit sa tela. Well, duh. Kaya I preferred using tape na lang kahit medyo mahirap siyang gawin, mahirap siyang kontrolin. Pero for sure, mas matibay yung kapit niya kaysa dun sa sticker paper. Ganyan lang gagawin nyo sa lahat ng nakaroll yung tela. Ayan. Mas madali na siyang hanapin pag nasa loob na siya ng storage box. Tapos, malabelan lahat. Nilagay ko agad sa box. Tapos, nilagay ko din dito sa shelves. Para makita ko kung kasya ba sila. So, yung mga hindi naman pang craft, hindi naman pang dolls na wala dun sa boxes, dito ko sila sa taas nilagay. Gumawa lang ako ng makeshift na harang para hindi tumumba yung mga tela kahit na mataas na yung pagkakastack nila. Gumamit lang ako ng hooks tsaka itong mga ginupit na telang pinagdugtong-dugtong ko rin. Ito na sila nung naayos na. Yay! Ito yung mga napaggupitan ko, mga retaso ko. Gagawin ko rin silang project, siguro dog bed or basahan, ganun. Hindi ko pa sure. Basta after ko mag-organize, nagpahinga muna ako kasi nagkalyo talaga yung mga kamay ko sa paghawa ko ng gunting sa dami ng ginupit ko. Ito na yung
shelves ngayon, may label na, ayos na rin, kita na lahat. Yung kabilang shelf, inayos ko na rin. Mga hindi naman tela tong mga to, pero upcyclables din. And my equipments and tools. Ayan. Magulo pa rin siya pero working progress naman. Ito yung mga nagupit ko na pang crafts. Wala pa dito yung mga pang tote bag, panggawa ng plushies, or yung mga i-rework ko. This is totally all for crafting. Para sa akin, mas madali kasing makita yung kabuuan ng mga tela na meron ako through this kaysa nasa loob lang siya ng box or nasa shelves lang siya. At least kung kailangan ko ng isang kulay, isang tingin ko lang dito sa swatch catalog, okay na. Sana may natutunan kayo or nakakuha kayo ng kahit anong idea kahit na medyo magulo akong mag-explain. You'll see more of this swatch catalog kasi I'm gonna be posting some of my crafting dito sa channel na to. Mga pag-dot-dot-dot-dot ko ng things. I hope you look forward to that. And I'll see you again soon.